mga bayot, tugnuan ta mo unsa pagtanggal sa Kinemaster sa Android phone. Sa mga cellphone lang mag-edit. Para na ako sa cellphone naman ko. Bisaya niya. I-subscribe ko ninyo. Padagan pa kong video naman. Ha? Yeah. Hi mga bayot! Welcome back to my channel. Kung bago pa mo sa akong channel, pagawa mo. Kung bago pa yun mo, pagbuhat mo video Kung magdugay mo din sa akong video, padayon. Kay kaning channel pwede na ako turuan mo sa pag-download o pawala sa Kinemaster or Kinemaster sa pagbasa. Basta, Bisaya Bisaya. Tutorial. Wala ko nag-podcast. Ako nag-revela. So, pag-subscribe mo sa akong channel, mga bayot. Kung mga bayot, wala na ko yung ngayon na to ang data. Tapos, add ta sa Play Store para i-download ang Kinemaster o Kinemaster. Kinemaster. Kan siya, version Kinemaster na ang shape Watermarks. So, kailangan na to i-upload para matanggal ang watermarks. Kung saan pagtanggal, add ta sa Google sa taas ka na, o Google, search nimo ang digital bin. Digital bin na, digit bin. Digit bin. Kuman, pinduto nimo na digit bin, kana, digit bin. Ha? Ano na mo tama na? Pagkahuman, kadugay ba? Kana. Kita yun na? I-search nyo mo dira. Kinemaster. Tap here to search. Okay. Kinemaster. Go. Search. Wala. Paabot na yan. Kana. I-download mo muna. Download mo muna siya. Yan, pinduto mo muna na anong gawas. Okay? Kaya napindot naman ako. Sabi natin na siya pinduton. Makita nila ako ang dagway. Dugay ulit. Wala na no. Wait lang. Itataog. Kana. Yan na, wala na yung watermarks. Kita mo? Tapos kung bago pagkasakuha, kanyo. Subscribe now. Subscribe na ko. Subscribe now. Subscribe na. Para mahuman tayong video. Okay? Yan, amoy nakatuna. Di ba naa? Piluta dahil ng pula dira. Pinay sa inyo. Gamit niyo doklot.